Mabuti na isang oras. Isang oras. Mabuti na isang oras to. Yan, manood lang kayo dyan. Pasok yung may gusto. Saging, saging, saging. Live yan, pre. 1,000 na mahigit to eh. Subscriber ko. Gulo ng Pilipinas. Mobile cheese. Bayan. Oh. Ito, saging ko. Konti na lang. Ate, saging to, saging. Ito malaglag ha. Saging. Ate, saging te, saging. Uy, meron na isa. Ano yun? Ate, banana, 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 banana. Eh, saging, saging. Saging, saging. Wala kasi akong lagayan eh. Boss, saging boss. Gulo? Ang gulok ka, ang gulok ka. Saging. Banana, banana, banana. Depende po sa laki. Ang oras tayo, isang oras na live. Saging. Banana mo, banana mo, banana mo. Saging. Ate, banana, banana. Saging, saging oh. Pabuti natin ito mga isang oras. Pag wala nanonood dyan, iwan ko lang. Hingi ako. Hingi na pala yung pera. Wala! Saging te, saging. Camera kayo. Saging! Hey, nakikita kayo sa YouTube. Bumili na kayo yung galante. Dali! Hey! Magsaging na kayo. Nakikita kayo sa YouTube. Dali! Kaya sa talong kuya. 20 talong. Wala nanonood. Saging, saging oh. 20 lang yan. Maraming ayo, mayroon na isa. Shoutout sa iyo kung sino ka man. Saging ma'am. Ah, yun, nagalante ito si madam. Kita ka sa YouTube ha. Ha? Anong kilo? Sandali, 60 lang. Ay, tawag po. Sa iyo po 60 lang kilo, 60. Sa, ayaw niya, ayaw. Saging, saging oh. Shout out, sino ka? Kahit ako ng ano. Kahit ako ng pakulit sa ano rin. Sige, lakasin. Para ano rin. Saging, saging oh, saging. Ang ulo namin, mga vlogger. Pagkano kami. Sana. Pagkano namin. Kumalay! Stop nyo! Putang malo. Putang malo. Stop nyo lang kami! Saging, saging, saging oh. May ano, pwede ngayon, pwede bukas, kahapon. Ha? Pwede ngayon, kahapon. Saging po, saging, bili na. Wala na isang oras. Naka-live to, wala nanonood. Ha? Saging po, saging. Saging, saging.
Lagi, nandito ako. Hindi ako ng asin. Meron nanonood. Huwag niyo akong kalimutan. Asintado. Oy! Oy, hello, baliktad. Saging. Oh. Dalawa nanonood. Shout out sa dalawa nanonood. Wala. Napapadaan lang yun ah. Shout out sa inyo. Ah, pre. Mga nanonood. Hindi kailangan namin benta. Mayroon nanonood oh. Jubil. Uy, si Jubil. Nanonood na. Ayun, asawa mo. Asawa mo. Paring Jubil oh. Jubil. Hey, si Jubil marakaig. Makaraig kaig. Nag-comment asawa. Kuya, may bibili. Kuya na. Andun, busy asawa mo. Pare, asawa mo nag-comment. Halika rito. Halika rito. Dali, ito. Ano sasabihin? Ayan oh. Shout out mo pre. Puro ka forma, magtinda ka dyan. Magtinda ka na, magtinda. Lagi boss. 21 port 15. Ayun nila sibil eh. Saging te. 21 port. Ano ba sasabihin kay Jubil? Sabihin mo kay Jubil na Saging oh. Saging. Simsi lang 1 port. Manood ka dyan para malaman mo kung anong ginagawa ni Jubil. Mayroon saan lagayan. Kahit lagay dito. Saging! Banana! Ayun o, natatakpan lang si Jubil eh. Ayan. Yari ka sa asawa mo, loko. Nakikita niya to. Pre, halika din. Dali. Saglit lang. Bel. Siyempre, asawa mo yan, pugi yan. Artistahin ng lakad, oh. Kaya sabi niya asawa mo. Ang pugi niya, ah. Sana all. Hey, saging. 21 port, 15. Bili na, ma'am. 21 port, saging, 21 port. Port, saging. Ate, saging te, 15 port. Saging, ma'am. Oh, yan oh. Pambayad sa utang lang to. Ay, Kakin. Live ko. YouTube. Alam mo YouTube? Pulis. Nakakarami ka na. Nakakasampu ka na pa rin. Yung 20 ko, ilan na yun? Ayun na pa yun. Bulbul. Inubi kita. Alam ko, wala ka bulbul. 2.20, tapos 10. 5. Wala man akong niniram 10. Bili mo. Bayad na yung 5. 5 lang sa kay 20-20. Tapos, O, pahinga ko 5.
1, 2, 3, 4. Saging, saging. Banana mo. Saging. Sayang, boss. Bili na, boss. Pa, what is it, guys? Saging, te, saging. Papaano ko? Ate, saging, te, saging. What's up? Pwede? Oo, umalis ako. Saglit lang naman yun. Uy, timbangan mo, tanggalin mo. Aim daddy pa. Aim daddy. Saging, saging. Ayun na, tumakbo na si bata. Ate, saging, te. Wala nang bumili. Wala nga na isang oras, mga bayo. Ate, live yun. Ate, saging po, saging bili na. Mil, may imdad, Mil. May imdad, may imdad. Ah. Hoy. Let's go, Ninong. Mali, dali. Saging, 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 oh. Nakita kanina yung babae. Yara, papasok. Sabi. Saging, saging, saging. Oh, wait na. Saging, saging. Saging, saging, saging. Banana, banana. Saging, saging, oh. Ate, saging, te. Bili na, ma'am, saging, ma'am. Galug-galug talaga. Saging! Buti yan na lang. Saging, saging, oh. Ate, saging, saging. Uy! Bili na kayo.
Saging. Alin? Saan? Una tayo, te. Urong mo muna, Bill. Bill, hindi mo pala sila. Saan, ma'am? Hindi na yan, uuwi na yan sila eh. 37 po. Uuwi na yan. Ayun na. Pre, pabarya nga. Pre. Lahat na yan. Meron kayong, 7? Hey. Meron sila? Bantuin mo lahat, te. Ay, tawang po. Puro pa. Te, kalate. Saging, saging, saging. Saging, 15 lang, 15, 15, 1/4, 15. Huwag ka maunahan dyan, huwag ka magkalala. Hindi nasisingit si paring Jubin. Pare, urong mo nga. Banana mo, banana. Saging, saging oh. Saging, saging, saging. Saging, 15, 1/4, 15. Hindi naman, saging om. 15, 1/4, saging. Saging, 15, 1/4. Banana. Saging, saging. Banana, banana. 21 port. 34. Ate, ang gulo ko, ang gulo. Saging. Saging. Dalawa 30. Salam. 31 port. Saging po, saging. 15, 1/4, 15. Saging po, saging. Wala pa, wala pa rin. Saging po, saging. Po, saging. Magkano yan? 20. 20? Saging, saging. 15, 1/4, 15. May nanonood isa. Saging po, saging. 15, 1/4. Yan namin. 60 lang, 60. Saging, saging. Saging, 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 saging. 4 na piso ka, ma'am. Saging, saging oh. Seryoso ikaw na. Saging, saging oh. 15, 1/4, 15, 15. Saging, saging. Saging mo. Saging po, 15, 1/4, 15.
Ate, saging. Walang bumili. Walang bumibili. Saging si Pamport. Ate, saging. Hirang lang si Boss Joe. Hirang lang bumili. Saging o. Ate, saging o, saging. Saging po, saging. Saging, saging o. Kimsi 1/4, kimsi, saging. Banana, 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 banana. Nagsaging na kayo. Saging, ma'am. Dito lang tayo sa oras. Saging po, saging. Pandigit sa kaldero natin. Passport? Tala, tala! Opya. Saging, ma'am. Dito ang dahil, patulong tala! Hoy, dadan. Pandigit sa kaldero natin sa daga, pandigit sa daga. Pero 20! Hort! Hort! Opo! Mamaya, mamaya. Mamaya. Ano, may task force ba? May task force ba, boy? Pandigit sa kaldero natin sa daga. Tala, tala, tala! Pandigit sa kaldero. Task force ba? Pandigit sa daga. Dito ang daan, patungong tala! Pandigit sa kaldero nila sa daga. Hey, saging, saging. Tala, tala, tala! Tapos. Yan na. Okay, si Pamport. Hoy! Ano na? Gugulo natin. Talo, talo! Pandigit sa daga. Mamaya nga. Kuno nga sa tili, no? Saging, saging o. Talo, talo! Pandigit. Saging, kimsi lang 1/4. No, manis. Shoutout ka muna. Saging, saging. Kaya, karibas kayo dyan. Pandigit sa kaldero. Pandigit sa daga. Yan na! Eh! Whoop! Task force. Galaw, galaw! Ang dami natin, dami. Ang dami natin. Nasaan na yung dalawa na yun? Puno. Bakit? Bakit? Ano? Kaso!
Huwag niyong kakalimutan mga kabaray. Pugi daw na sabi ng asawa niya eh. Hindi, sama na ako. Siyempre, pag-asawa. Siyempre, pag-asawa, sasabi talaga ng totoo. Nabasag. Oh! Kagal mo! Ang Garang ho! Lagi! Sabihin mo dyan yung saging mo, mandar na mag-isa. Atras na mo! Kagal mo talaga vlog Ay, nako! Ayan o, nakatingin nga dito. Ulit tayo nito. Pinto! Ay, yung asin pala, pinakatali. Ang gulo. Ang gulo natin, ang gulo, ang gulo. Ayan, dyan pa. Ulit ang balik! May task force, may task force. Huwag muna tayo, ayusin muna natin. Pagkat na tingnan. Hello, hello! Yun. Ikot pa yan. Saging! Saging po, saging. Bad, tignan mo kung bababawat. Bad! 5114 sir. Ay! 1 ba? Tayo kung bababa. Ilan natin oh? Wala na buto. 44. 40 na lang. Oh, ibay yan. Wala buto. Tignan mo kung bababa kung may diretso yan pa. Kumakas yan. Gano'n to? Tingnan natin. Pagin natin. Ano hilaw eh? Yung hinog kaya? Ako. Wala na buto. Ano naman? Ilog ito. Wala na buto. Yan ng mga tao. Wow! Vincent! Ako. Pagkakit sa kanya na nila. Orti na lang, 40. Tama na to. Hindi makaano.